🎵 Sa kahit dios siya'y papurihan, Diyos ng lahat o papuri 🎵🎵 Sa kahit siya'y papurihan, ngayon at magpakainanman Umawit ang daigdigan lahat ng naroron. Umawit ang sangkatauhan, purihin ng Panginoon. Papuri sa kahit asan, siya'y papurian, Diyos ng lahat. O papuri, sa si taasad siya ipapurihat ngayon at magpakailanman Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ang Anak at ng Espiritu Santo Amen Sumain niyo ang Panginoon At sumain rin Mga kapatid Tinipon tayo bilang kaanib ng angka ng Diyos. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang, mga makasalanan na ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos, Ama, para ipamagitan kami Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maisa loob na wa naming palagian ang mga galing sa Espiritu ng Kabanalan. Upang sa salita at gawa ay aming magampanan ang lahat ng iyong mga kinadunugdan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amin. po muna ang lahat. Pagbasa mula sa Sulat Apostol Santiago mga pinakamamahal, ano ang pinagmumulan ng iyong alitan at paglalaban-laban? Hindi ba't ang masamang nasa na namumugat sa kalaoban ng bawat isa sa inyo at pawang nagkakalaban-laban? Meron kayong pinagmimithi, ngunit hindi ninyo makamtan kaya't papatay kayo kung kailangan. Mapasa inyo lamang ito. Dahil sa inyong pag sa mga bagay na, na hindi inyo, kayo'y nagkakagalit at naglaban-laban. Hindi nyo nakakamtan ang inyong minibiti sapagkat hindi kayo humihingi sa Diyos. At humingi man kayo wala rin kayong natatanggap sapakat masama ang inyong layunin. Humihingi kayo upang gamitin sa kalayawan mga taksin, Hindi pa nyo alam na kapag kinakaibigin ninyo ang sanlibutan, ay kinakawin naman ninyo ang Diyos kaya sino mang nagnanais na maging kaibigan ng sanlibutan ay kaaway ng Diyos. Baka naman nakakalunin ninyo ay walang kabuluhan ang nasasaat sa kasulatan na napakarubdob ng pag-ibig ng Diyos sa Espiritong ibinigay niya sa atin at ayaw niya nang may kaagaw sa ating pag-ibig. Ngunit higit na malakas ang tulong na ibinibigay sa atin ng Diyos. Sapagkat ang sabi sa kasalutan, ang Diyos ay laban sa mga palalo, ngunit tumutulong sa mga mapagkumbaba. Kaya nga, pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang Diablo at nalayuan niya kayo. Lumapit kayo sa Diyos at nalapit din siya sa inyo. Linisin ninyo ang inyong mga kamay, kayo mga makasalanan. Linisin ninyo ang inyong puso, kayong pabago-bago ang isip. Mamigati kayo, maghinagpis at tumangis, Palitan ninyo ng pagluha ang iyong halakhakan at ng kapanglawan ang iyong kagalakan. Magpakababa kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ilaga kang suliranin sa Diyos na matulungin. Ilaga kang suliranin sa Diyos na matulungin. Kuika ako, kung ako lamang ay may pakpak, parang kalapati, ako ay lilipad. Ako ay hahanap ng dakong panatag. Aking liliparin ang malayong lugar at doon sa ilang ako mananahan. ilaga ang suliranin sa Diyos na matulungin. Ako ay hahanap agad ng kanlungan upang makaiwa sa bagyong daratal. Sila ay wasakin, poon guluhin mo. Pag-uusap nila'y bayaang malito. Ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin. Yamang karasan ang nakikita ko. At sa lunsod nila ay nagkakagulo. Sa lunsod na puno ng samat na galik, araw gabi, doon sila lumilingit. Ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin. Ilagak sa poon yung suliranin. At ikaw ay hindi niya bibiguin. Hindi babayaan ang taong magaling. Ilaga kang suliranin sa Diyos na matulungin. Magsitayo na po ang lahat. Oh, honey. muli nga halne muli sa krus ni kristo dinangal itong ating pamumuhay na para sa kaniya lamang halne Aleluya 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 niyo ang Panginoon At sumayin niyo Ang mabuting balita ng Panginoon Ayon kay San Marcos Papuri sa iyo, Panginoon Noong panahong iyon, sina Jesus at ang kaniyang mga alagad ay nagdaan ng Galilea. Ayaw ni Jesus na malaman ito ng mga tao sapagkat tinuturuan niya ang kaniyang mga alagad. Sinabi niya, ang anak ng tao ay ipagkakanulo at papatayin. Ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw. Hindi nila naunawaan ang sinabi niya, ngunit matatakot naman silang magtanong sa kanya. At dumating sila sa Kapernaum. Nang sila'y nasa bahay na, tinanong ni Jesus ang kaniyang mga alagad, Ano bang pinagtatalunan ninyo sa daan? Hindi sila kumibo, sapagkat ang pinagtatalunan nila'y kung sino sa kanila. Ang pinakadakila na upo si Jesus, tinawag ang labindalawa at sinabi, "Ang sinumang nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat." Tinawag niya ang isang maliit na bata at pinatayo sa harap nila. Pagkatapos, kinalong niya ito at sinabi, ang sinumang tumanggap sa isang maliit na batang tulad nito, alang-alang sa akin ay tumatanggap sa akin. At sinumang tumatanggap sa akin, hindi ako ang kanyang tinatanggap, kundi ang nagsugo sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiyo po muna ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga kadiboto, sa iba't ibang panig ng Pilipinas, at maging sa buong mundo, kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, maligod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Pagkatapos po ng mahabang panahon, ng misteryong Paskwal sa mga panahon ng Kwaresma, Banal na Triduo at Pasko ng Pagkabuhay, muli tayong bumabalik sa kulay luntian. Ibig sabihin, tayo ay nasa panahon ng karaniwang araw o karaniwang panahon. Ito ay isang pinakamahabang panahon dahil matatapos ito bandang dulo pa ng buwan ng Nobyembre. Bagamat ito ay karaniwan dahil sa pag-alala o pag-alaala natin sa mga ministeryong publiko ni Jesus Nazareno, ito naman ay nagpapakita sa ekstraordinaryong pag-ibig ng Diyos na nagpahayag ng kaniyang presensya sa pamamagitan na rin ng kaniyang anak na si Jesus, na nag-aral at nagturo sa atin nagpahayag ng mabuting balita at sa kaniyang pamamalagi sa lupa si Jesus Nazareno gumawa ng maraming kababalaghan sa ating ebanghelyo po sa araw na ito. Muli nating narinig ang mga salitang ito mula sa ating mahal na pong Jesus Nazareno. Maraming nauuna, ngunit magiging huli. Maraming nahuhuli, ngunit mauuna. Sundan lagi ang mga bata sapagkat sa kanila makikita at madarama ang paghahari ng Diyos. Kaya nga bagamat may kahinaan ng tao at may pagkamakasarili, nagbibigay po ng pagkakataon ang Diyos sa sinumang mang tao na nais magbago. May gantimpala naman para sa matapat na tagasunod ni Jesus Nazareno ngunit patuloy na ipinapaalala sa ating lahat ang paaniyaya na sumunod sa kaniyang kalooban. Ang paaniyaya kagaya ng mga bata na magpakumbaba at huwag mag-alinlangan sa pagwaksi ng mga bagay na hindi karapat-dapat at masama. Kaya naman, kung inyo pong mapapansin, tinitiyak ni Jesus ang gantimpala sa pagsunod sa Kanya ay higit pa sa kung anong kayang ibigay ng mundo. Dahil ang gantimpalang ito ay ang kaligtasan at buhay na walang hanggan na tanging Diyos lamang ang makapagbibigay. Ibig sabihin, walang sinumang nilalang o taong nabubuhay sa mundong ito ang makakagawa o makapagbibigay ng kaloob na buhay na walang hanggang. Tanging ang Diyos lamang. Kaya nga isang dakilang kaloob na mula sa Diyos ang buhay natin dito sa mundo. Kaya pag-iimpok ng mga bagay na makapagdadala sa atin sa buhay na walang hanggan ang hamon sa bawat isa sa atin. Ito ay ang sa atin ay binibigyang diin sa araw na ito. Magsumikap tayo para sa mga bagay at pangyayaring makalangit. Aanhin po natin ang tagumpay at kayamanan sa mundong ito kung tayo'y itatapo naman at mahihirapan ang kaluluwa sa impyerno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, lagi rin natin tatandaan sa kaharian ng Diyos, wala nang mauuna at wala nang mahuhuli. Tayo, ay magiging pantay-pantay niya sa kaniyang banal na presensya. Pagsumikapan po nating makapasok sa langit. Piliin natin ang Diyos. Magpakumbaba tayo gaya ng mga bata. Maghangad tayo ng mabuti at magsabog tayo ng pagmamahal sa mundo purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, ipinahayag ng Panginoon ang kaniyang mapagligtas na kamatayan at muling pagkabuhay. Sa pamamagitan niya, ang mapagpasakit na lingkod, dalhin natin ang ating mga petisyon sa Ama ng lahat ng habag. Sa bawat panalangin ang ating itutugon, Mahabaging Diyos, basbasan mo ang iyong mga anak. Mahabaging Diyos, basbasan mo ang iyong mga anak. Ang mga pinono ng simbahan, naway magpakita ng maliwanag na pananaw ng mapagtimping kahabagan sa mga kaguluhan ng ating panahon, manalangin tayo. Mahabaging Diyos, basbasan mo ang iyong mga anak. Ang kapayapaan at pagkakaisa naway maghari sa lahat ng mga bansa at sa lahat ng mga tao sa mundo, manalangin tayo. Mahabaging Diyos, basbasan mo ang iyong mga anak. At inawang mapagtanto na hindi matatagpuan sa kapangyarihan at pagiging kagalang-galang ang buhay ng kadakilaan, kundi makikiti lamang ito sa paglalingkod sa kapwa, manalangin tayo. Mahabaging Diyos, basbasan mong iyong mga anak. Ang mga may sakit, naway may ugat ang kanilang pagdurusa sa mga paghihirap ni Jesus sa krus, manalangin tayo. Mahabaging Diyos, basbasan mong iyong mga anak. Ang mga nauna na sa ating mga yumao, naway tumanggap ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan, manalangin tayo. Mahabaging Diyos, basbasan mo ang iyong mga anak. Isama din po natin sa ating mga panalangin sa mga sandaling ito, ang lahat ng ating mga kapatid at mga kadibotong nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa araw na ito. Gayon din ang mga mag-asawang nagdiriwang ng kanilang anibersaryo ng kasal. Ang mga kadiboto at kapatid nating nagugutom at walang makain. Gayon din ang mga pamilyang nagihirap at nagihikahos. Naway sila'y basbasan at patnubayan ng ating Panginoon. Manalangin tayo. Mahabaging Diyos, basbasan mong iyong mga anak. Makalangit na Ama, bigyan mo po kami ng katapangan upang tanggapin ang mga paghihirap na dumaraan sa aming buhay. Akayin mo kami sa kaganapan ng kaligayahan sa iyong presensya. Hiniling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. at alak na iyong kaloob upang gunitain ang iyong bungay na ininalay nang tayo'y magdiwang bilang isang sap bayanan. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapuryan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa pagganap namin ng banal na pagdiriwang. Upang ikaw ngayon ay aming mapaglingkuran, hinihiling namin naway mapakinabangan ang aming inahain sa iyong karangalan sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumairin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag. Sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kami rin iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya ka ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo. Nang walang kumpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupunod ang kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpalang na parito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsilhud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yeso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, niya, Pinagati at niya iyon iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklot sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Santo Papa at ni Jose aming Ubispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na himlay nang may pag-asang sila'y muling mapubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang alam mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salang. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming Si sa Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala kaluoban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan amen ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa kordero ng diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito po ang ating Panginoong Iso Kristo. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa tayo ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago ang mali ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Every day I sing to you with all my heart, hear my prayer i raise them all into your hands come to me and give me safe in your arms strengthen me to face the day for you i stand even if the sadness stay with me and feel me your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life unto your care. My Lord. Fill me with your love. Fill me with your truth. Fill me with your kindness, my Lord. Let your goodness shine. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus na Sareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikong po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptist Tree. Pinapaalalahana ng mga bumili ng Nasareno Medallion na iwasan itong hagkan o dilaan sapagkat maaari itong magdulot ng sakit. mag yung ingat at ilayo ito sa mga bata upang makaiwas sa maling paggamit nito. Maraming salamat po. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mong ang aming mapakinabangan, ang dulot ng kaligtasan na aming pinagsaluhan bilang sangla ng iyong tiyak na pagsagip sa tanan. Sa pamamagitan ni Yeso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumay rin. Pagbabasbas. Mahal na po ang Isus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya nang makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Padre Jesus. Nazareno Sinasamba Anamin Iniquo Anamin Iniquo Anamin Aralmo Alamin Buhay Atentasan Padre Jesus Nazareno Iligtas mo kami sa kasalanan Ang krus mo kinamatayan ay Sa gisag ng bangkaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Dinarangal Nuestro padre, Jesús, Nazareno, mi nuncio al vaticano amí. Nuestro padre, Jesús, Nazareno, mi arambar aramí. adresus nasce nom in valhati nami